araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Sa pagbangon sa mga nanonood sa atin. Maraming salamat sa pagsama sa Dynamic Trio. Araw-araw sabay ng inyong agahan. And I hope your weekend was the best of the best. And another day for us to make this day another best day. Ang kasama niyong raketera at madiskarteng Mami, Ma'am Shisheki. Oo, and of course, alam ko the best ang iyong weekend, Ma'am Shisheki. Thank Dahil you. let us greet her naman. Belated Yan. happy birthday! Happy birthday! Yes. Asan ang cake? Oo, and we rin. are so happy that Yan. you were able to spend your birthday with Elera and Ethan. Ethan. Yes naman! Oh, and Happy sa mga birthday. good vibes din or bad vibes man ang inyong weekend, don't worry because we are here, the Dynamic Trio, para gawing good vibes ang simula ng inyong mga linggo. Mga kabalitaktakan, makakasama nyo pa rin ang nag-isang minion in the house, Rendy Guzman. Ayan, happy Monday sa ating Yes. mga kabalitaktakan. Kahit isang idlip lang ang inyong mga weekend, pupuloy magpapahinga kayo dito ngayon, dito sa aming morning balitaktakan. Makakasama nyo naman po sa talakan at diskusyon, Charles Limon. Oo, Yan. kaya you can catch us either you're using a smart digital TV or a free TV. Kung smart TV kasi pwede nyo kaming mahanap sa Digibox nyo, Scandos channels. Mahahanap nyo kami via the GNN or Highland TV channel, and that is in respect to your location. Pati naman sa free TV at may antena, ipihitin lamang yan sa tamang direksyon at alam kong ang direksyon na yan ay papunta sa Dynamic Trio. Pero kung cellphone ang inyong mga gamit, mga kabalitaktakan, pwede nyo kaming mahanap sa Regional News Group RNG Luzon Facebook page. Meron kaming live stream po dyan sa mga pauwi pa lang palabas ng bahay o kaya tinatamad kasi sobrang lamig, Mga tinatamad pa pong bumangon, meron po kami dyan ang live stream. Meron din kami sa YouTube, yung mga mahilig dyan sa YouTube RNG Luzon, and pwede nyo kaming makachika, silipin at kung Yan. ano-anong mga updates sa aming iba't iba pang mga social media platforms like Instagram, TikTok, and Twitter. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, pwede daw ka-chat. Ay, pwede naman. Just, send me a message. Charot. O send us your stars kung Ayan. hindi man ka-chat. Bago mag-chat, mag-send So, kayo ng ng 1,000 stars. So, pwede. Ano lang yun? Ayan, Para pwede. maka-reply kami. Oh, Ay, wow. ang mahal naman ng reply nyo. Oo. Ano yan, ginto? Oo naman, bold ako. Oo. Oh, alright. Speaking of malamigang panahon, mga kabalitaktakan, nako, i-ready nyo na po ang inyong mga jacket, mga payong dahil ngayong umaga silipin natin ang latest weather update ngayong May 23, 2022. Ang ating latest weather update, nako, mag-ready na po kayo mga kabalitaktakan dahil ngayon po, ngayong umaga, tiniyak po ng pag-asa na magiging maulan ang northern at central Luzon dahil pa rin po ito sa pagsisimula na ng pag-ihip ng habagat dito po sa northern Luzon. So, ibig sabihin po mga kabalitaktakan na kung merong habagat,
Ayan na po, nandyan na yung pag-uulan ngayong umaga and hanggang sa magtagal kung kailan man yan magtatagal. So, yung habagat po na yan ay magsisimula na pong umihip at ngayon po inaasahan natin ang maulan na araw dito po sa Northern at Central Luzon. Kaya naman ihanda po ang inyong mga payong, ihanda ang inyong mga jacket, mga kapote, kung ano mang pananggalang yan sa ulan para po protektado tayo sa ulan. And then, yun, ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City kaninang umaga ay 16.4 degrees Celsius, habang iinit lang ito mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 22.7 degrees Celsius. Kaya Oo i-ready nga. ang inyong mga kape ngayong Tama. nanonood kayong Oo, nakita na natin yung talaga pagbago na na-shift na talaga yung panahon natin. Officially, it's the rainy season. And in accordance to that, kasi Morning Barkada, as changes, weather and the climate changes, ito na nga sa Japan nagsimula ang pagyanig. There was an earthquake of 6.0 magnitude with a depth of approximately 183 kilometers. Ang depth nito. And locally naman naramdaman sa Kalatagan ang 6.1 magnitude din kahapon ng around 5 in the morning. Kaya we will have aftershocks pa pagdating nito. Kaya mag-ingat-ingat po tayong lahat. Mag-ingat-ingat hindi lang sa ulan, hindi lang sa pati dahil dito. Kasi nga the Philippines is under or we are situated at the ring of fire. Kaya every time na merong changes dyan, paggalaw, ay gumagalaw rin tayo. And dito nga sa Baguio City, di ba? Oo. We had the strongest earthquake that was na naitala noong 1990. At it was really something. And sabi nga nung mga elders natin, marami pa. It days and weeks daw na meron pang shaking. So just let's be prepared. And mabuti na lang tayo dito sa Baguio City. Ready tayo. Kasi most of our buildings, nagawa na siya na earthquake-proof. Parang ganon. Kasi how it was built is now earthquake-proof nga. Kaya sa mga morning barkada dyan, ingat-ingat po tayo. And make sure that we stay safe. Kahit sa ulan man yan, kahit sa earthquake, just be ready. Lang tayong usual na drill natin for duck, cover, and hold na sinasabi nila. And if you're outdoors and you're driving, make sure that you stop and pumunta sa open ground. Ganon naman ang ating solusyon para sa mga ganito. Sa sobrang lakas nun, ramdam sa Bulacan, Oo. 6.1 Pero ang medyo nakakabahala lang is, dadalawa lang yung aftershock na naitala. Palang. So, I think, are we expecting more? Sana wag naman, pero Sana wag. mag-ready lang tayo, if ever na may mag-struck na earthquake na ganyan. And dito po sa Pilipinas naman, atin namang tignan. Ito pong nangyayaring monkeypox dito po internationally. Oo Kasi nga. nga po, ayon po sa Department of Foreign Affairs and sa mga iba't ibang eksperto, hindi daw dapat tayong magsara ng border amid itong monkeypox na nangyayari ngayon. So, anong gagawin natin? So, ayon po kay Dr. Ted Herbosa, ayon po sa kanya, ang monkeypox ay old disease po at hindi po ito airborne and hindi po ito ganon nakakahawa gaya po ng COVID-19. Ayon po sa kanya, and I quote, "We will monitor and prepare for it, but the same minimum public health measure to prevent it would apply." So, yun nga po, karagdagan pang niyang sinabi, yung smallpox virus, maaring magawang bakuna at po pwedeng epektibo dito sa monkeypox. So, sa mga bansa na naka-freeze yung virus ng smallpox, they can actually manufacture the necessary vaccine although wala pa tayo commercially. Kapag kumakalat, pwedeng gumawa ng bakuna. So, wala po muna tayong border restriction. Pero ayon po sa World Health Organization, on May 20, may nakapagtala na po tayo ng 80 cases dito po sa iba't ibang bansa. So 11 countries na po ang nakapagtala. Pero this is very concerning kasi
Yung isang kaso, comparing to other cases, walang connection. They never met, hindi sila nagkausap, hindi sila So, nakita. tendency, airborne. Na naman. Iyon, the World Health Organization na ay pinag-aaralan pa nila yung transmission nito kasi ang originally skin to skin, ano? Yes. Monkeypox. Or laway. talsik ng Alright, so laway. parang chickenpox din na naman Yeah. nakakahawa. Mm-mm. Oo, But the pero- thing is, saan galing Saan yun? galing, Oo. exactly. At kung hindi ko man close contact yung nag-positive, bakit ako Close. nakunan? Oo. Pero yung mortality rate naman or yung rate ng mga pagkamatay is mababa. What are the signs ba? However, there are pagkamatay. Kasi chickenpox hindi naman siya Oo. super duper na ano, 'di ba? Talagang magfi-fever ka lang, wala pa naman No. ako or kung meron man kaunti lang yung siguro namamatay sa chickenpox. Eto, kahit yung sabihin natin na ilan lang ang namatay compared sa COVID nga no. Oo. Pero may nabasa kasi ako last weekend nga na parang thousands din ang namatay. Pero as Yes. compared to COVID, talagang maliit siya kung Maliit. doon mo siya i-compare. Pero the fact na merong pagkamatay dahil dito sa iba't ibang countries, that's scary. And it nakita is. ko yung pictures. Oo. Grabe, no? Butli-butlig. Butlig, Oo. tapos talagang... Bulutong. Oo. Kaya that's important nga sa mga bata. 'Di ba meron tayong mga that we Vaccines. yung vaccines natin Vaccine. against hindi man wala pang na-curate na vaccine against that. Pero yung initial vaccines na meron na tayo nung bata tayo habang lumalaki tayo is very important. Yeah. So, Yes. locally kung meron po tayong mga anak, make sure that we get those vaccines. Chickenpox meron kasi even newborn na na sila, nabibigyan na sila ng initial vaccines. Kaya kaya maganda yung immunity natin pagdating sa ganyan. So again, If I may ask Charles, di ba nagawan mo siya, nag-research ka about Oo. this? Ito ba ay dati nang meron or Dati Dati nang nang meron. meron. Kasi it was originated from Democratic Republic of Congo, Congo. by Kailan siya? 1970s. Ano matagal yun? na. Pero originally na-discover siya 1950s 50s, sa mga monkey. Pero nung nasa lab experimentation, may nangyaring transmission. Transmission sa Yun nung human. 1970s, doon na kumapit. So ang symptoms po nila, ang symptoms po nito, if you're asking, is lagnat and rashes, pangangati sa balat, and then magpupursue yan sa blisters, puputok yan isa-isa. Pero ang pinaka-delikado daw dito na mga age group ay mga bata. Oo, Because tama. di, Yung napakahina immunity nila nila. eh. oo, muna pa rin. Oo. Pero speaking of kailangang pag-iingat or napakahina, feel ko naman maganda at lumalakas na po ang ating pagkagusto na magkaroon ng example or a piece of the new money. Yan! Kasi meron na po tayo last Sunday, kahapon yun, dyan po sa Session Road, nagkaroon po ng parang palitan ng pera mula sa old na disenyo or whatsoever sa mga bago. Yes, and alam mo yun, nagpalit sila doon, so pina-exchange nila. I really don't know if this the old money will be phased out or paano ba ito, Charles? Ayun, oo. hindi pa Kasi siya- yung ginawa ng BSP, lahat ng mga unfit na mga Yes, na money. nasa circulate na mga Yes. money. So, meaning to say, yung mga bagong disenyo to, Oo. bawal magpapalit po ng mga lumang disenyo as noong 2001, bawal na yun. Bakit? Anong gagawin oo. mo na sa pera? Pero you can Oo. still use that. Hindi na pwede. Ay, Oo. naku, So, grabe. yung mga pinalitan nila, yung mga nasira, mga ginalaw ng anay, mga nasunog. Yes. Pero there is a certain part ng money, dapat 60% ng pera andun Doon pa. pa rin, yes. Pero kung katiting lang naman na, bawal hindi na na po. Oo, pero I heard na sobrang ganda daw talaga ng disenyo, no? Yeah. Lalo ng 1,000 pesos. So, sana meron bang magbibigay ng 1,000. Bagong Parang design. titignan ko lang naman yung design. Tapos Oo. ibubulsa ko na, ganon. Kasi Pero ima-magic delikado na yun. namin. Oo. Delikado yung 1,000 na bago. Bakit? Kasi kung agila yon, agad lilipad sa wallet. Akala ko kung ano yan. Ish! Oo, pero alam nyo ba, yun no, kahit ano pa ang money natin, Oo. iwasan natin na gamitin ito sa mga bagay na hindi ka aya-aya. Money is meant for, alam mo yun, transactions, Yeah. pagbili. Hindi para pang timpla ng kung ano-ano. Because I saw, sa mga Oo. videos na pinangtitimpla nila ng Nako! oo, alam mo yun, yung ginagamit nila sinusunog or whatsoever. Huwag niyong Bawal gamitin po pang yan.
experiment kasi pwede po kayong makulong dahil Yes. syempre ang ating money ay pagkakakilanlan pa rin po ng bansa, and the fact that you are doing this thing sa pera ay parang nyo na rin binabastos ang Yes. ating sariling bansa. So, ayun, sana magkaroon ako niyan soon. Yun lang talaga. Nag-abot ako sa'yo kanina. Ay, hindi naman bago. Sana Ay, all. sorry na. Saan na makaluma? Gusto ko Ah, na nga itapon. Balik mo na lang sa akin. Ayaw mo? Ayoko, Sige. tama na. Ibalik. Ay, Charles, narinig mo na. Ibabalik mo sa akin yun. Oo. Oo. Yun, Pero mamaya pang makakasama ko ay talaga namang very from traditional to Oh. makabago. Ay, gusto ko yun! Ang ating makakasamang guro ay streamer din and broadcaster sa isang platform para sa education. So mamaya makikilala natin siya. Oo, from that, dito sa Pilipinas, lilipad tayo papunta sa ibang bansa because we have an Igorot assistant professor Uy! flying high na sa isang military school. And tignan nga natin what is her personal take with ROTC. Fly high butterfly. Butterfly. Alright. Tama yun, ROTC. Oo, Maganda yan. yun. Yan at iba pa pong mga iba't ibang kwento ang inyong abangan dito lang po sa Morning Balitaktakan! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life! Ayun! May target na ako! Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ayan, our teachers play a really big role sa ating mga buhay. Ever since na nagsisimula pa tayo na mag-aral from elementary, preschool actually, no? Sila ang nagturo sa atin. Actually, isa sila sa mga pinakamalaking part na sa paghuhubog sa atin bilang isang estudyante hanggang sa ating pagtanda because certainly their lessons in life, lahat ng itinuro nila mapa-academics, mga pag-uugali, lahat, no, kahit confidence, ay minsan talaga sila ang very big part na nagtuturo or nagbigay, nag-establish sa atin ng mga yon. And sa patuloy po na, alam nyo yun, pagkakaroon ng development, especially now na social media po ang ating pinakamalaking platform na ginagamit because hindi ko naman ini-invalidate, pero yung mga libraries natin, usually hindi na siya nagagamit, especially noong nag-pandemic and nag-play ng big role talaga ang social media, mga YouTube, Instagram, mga live. Malaking part po sila ng education system natin. And ipapakilala ko po sa inyo ngayon ang isang teacher broadcaster na lagi nating napapanood sa mga estudyante po dyan. For sure, ay lagi nyo siyang nakikita, napapanood, naririnig ang kanyang tinig dahil siya lang naman po ang teacher broadcaster ng DepEd TV. Wow! Bonggang-bongga. And to finally introduce to you ang isa sa aking mga naging guro noong ako'y nasa elementary na ngayon ay talagang teacher broadcaster na. Let us all welcome Sir Frank Lloyd de Guzman. Oh, kapilyedo ko pa. Good morning, Sir Frank! Oh, hello! Ayan. Naimbag nga, bigat kada kayo amin. And syempre, malamig na umaga sa ating lahat. Hello, Ren. At muli tayo nagkita-kita dito sa ating episode na ito. Yes. Na talaga naman parehas sa tayo nasa stream, hindi ba? Yes, sir. Okay. And sa ating mga viewers, hello po. Ayan, morning sir. Naku, napaka-active mo naman ang aga-aga, parang ang dami mong energy. Sir, ito kasi hindi madalas tinatanong muna pag ganito. Puro success kasi agad eh. Sir, dahil teacher kita nung elementary, napaka-bubwit pa po ko noon. Bakit mo napili sir na mag-teacher? Ano ang, 'di ba, yung iba kasi may mga pangarap sa buhay na ganyan, especially sa mga lalaki, no, hindi sila yung mga engineer, ganun yung gusto nila. Usually pag boys or mga police. Ikaw sir, bakit napili mong maging isang huwarang guro? Before naman kasi di ko naman ina-expect na mag-iisang guro. Kasi siguro dahil nga parents din yung teachers din yung mga parents ko. Like for example, yung mother ko na naging former teacher and principal. And ganun din yung dad ko, naging instructor din siya. At ganun din yung mga, yung kuya ko at yung ate ko. Wow. And di ko naman akalain na magiging sa akong teacher. Siguro dahil nga nakafocus ako dun sa mga bata.
Ayan, siguro nga dahil nga dati isa akong choreographer and isa akong dance teacher. Pero bakit di ko na lang i-share tong talent ko sa mga bata? Kaya I decided to take education. Wow. Sir, So, yun. with that po, gaano na po kayo katagal na nagtuturo, sir? Almost 10 years na. So, kasi na-award ako as a 10 years in service sa DepEd. And if you count, nung nagturo ako sa private school, mga 3 years, siguro mga 13 to 14 years na. Wow. Sir, from traditional, since ganyan ka nakatagal na nagtuturo, so alam natin na mga first years mo, no, sir? Especially nung mga time po namin, traditional learning po talaga. So, ano po yung mga naging struggle mo, sir, nung nag-pandemic and of course, nung nagkaroon ng time na ng social media? Ano yung paghihirap sa adjustment bilang isang teacher po? Oo, kasi napalaking adjustment yan nung nagkaroon ng pandemic. That time is pero patapos na yung school year na yun, nagpa-practice na yung iba ng graduation, and yung iba kasagsagan ng time na panagbenga nun eh. So nung nagkaroon ng gaytong pagsuspindi sa klase, maraming talaga adjustment kung paano nga ba kami magsisimula sa panibagong school year. Paano ba, siyempre inisip na natin yung mga safety ng mga estudyante, hindi lang sa elementary hanggang sa college yan. Kasi bawal pa yung talagang yung magkumpol-kumpol. Yes. And nung time nagkaroon ng pandemic, nag-isip ang secretary sa education kung ano ang plano nila para continue ipagpatuloy pa rin ang school year. So by that time is nagkaroon tayo ng mga online learning. Kung gusto ng mga magulang na magkaroon ng online learning, like for example, yan na nga, nagkaroon din tayo ng mga modular. Kaya nagplano ang mga DepEd and of course sa lahat din ng mga kawani sa gobyerno na magkaroon ng mga modular and online learning. Pero mahirap pa rin ang online learning dahil yun nga lang, iniisip natin yung mga network connection. Yun na nga dito sa atin, nahihirapan na nga kung paano mag-connect. And especially na nga kung paano namin mga dadalhin yung mga modules sa iba't ibang mga lugar. Kasi yung ibang mga community ay hindi nakakasagap ng connection. So yun ang mahirap na yan. Oo. Sir, bilang teacher, syempre sa students, ganyan yung mga adjustment nila, no? And syempre affected din kayo dyan. Pero ikaw, sir, syempre sanay ka, no, na gigising ka, papasok ka sa school, yung talagang magagawan mo sila ng, alam mo yung matuturuan mo sila, alam mo kung ano yung gagawin nyo for the day. Nung nag-modular nga or nag-online na siya, sir, gaano kahirap, sir, na parang, paano mo, yun nga, bukod sa adjustment, paano mo hindi naman divert, paano nagbago, sir, yung routine mo bilang isang teacher? According to some of my co-teachers, marami din adjustment ang kanilang ginawa. Like for example, sa pag-prepare ng mga modules yan. So we required the parents before na magdala ng mga kanilang mga folders. Sa ganun is, kumbaga yung mga malalayong lugar, i-deliver ang kanilang mga modules sa kanilang mga tirahan. During yung first experience ko rin, kumbaga sa mga malalayong lugar, halos pumunta kami sa mga addresses ng mga magulang. And iba naman iniiwan namin sa mga barangay, sa mga barangay hall, na kumbaga sila na lang ang bahala na mag-deliver sa mga kanilang mga bahay-bahay. Grabe pala talaga yung sakripisyo nyo, sir, no? Yung iba kasi napapanood lang nila na, hindi, okay lang yun, at least yung mga teacher nasa bahay, hindi lumalabas. Pero mas mahirap pala talaga nung nag-pandemic. Sir, eto naman, nasabi ko kanina na isa kang teacher broadcaster ng DepEd TV. Wow, congratulations, sir. Sir, paano po ito nagsimula, sir? And ano po usually ang ginagawa mo bilang isang teacher broadcaster ng DepEd TV, sir? I started with the audition, and out of 4,000 na mga teachers nationwide, ay sumubok sila sa mag-audition through mag-send ng video na mga ganun. Actually, take 2 ko tong audition because sa batch 2, I tried to audition sa Kasawiang Palad, di ako nakapasok. Pero di pa rin ako sumuko. So nagkaroon ulit ng another audition ng batch 3 for the teacher broadcasters. At dahil dyan nga, malaking tulong itong audition ko. Kaya syempre, unang-unang sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating kasama noon na anchor na si Miss Myra Wallis Marin. And of course, si Angelo Aurelio, na isa sa mga artist natin dito sa Baguio, na siya ay tumulong sa aking
mga audition, kung anong dapat gawin para at least man lang makapasok ako dun sa audition na yun. And by that time, I was sa the qualifying round ng CAR. Wow. And actually, meron din akong kasamang batch 2 na nakapasok pero di na siya nagtuloy. Yun na nga, nung nagkaroon kami ng mga training under kay Paulo Vidiones at iba pang mga sikat na anchors, mga personalities like for example, sina Karen Davila, nag-share din sa amin. Marami pa mga sikat pa mga dati sa network dito at yung network doon, nagsama-sama silang lahat para i-train kami. And after 3 days, nagkaroon ng mga finalists. Kinakabahan ako that time. So, and luckily, yun na nga, napili ako sa finalist na maging isang teacher broadcaster at napili ako na magturo ng PE, Physical Education, na magtuturo sa PE5. Sir, ito po bang mga sa DepEd TV, sir, lessons ang ginagawa nyo and then pinapanood nila sa buong Philippines or parang talk lang? Pinapanood sa buong Pilipinas. Pwede naman din ipalabas sa abroad. Wow. Actually, na-awardan din ang station namin abroad Yan. So, lumabas na rin ng mga episodes ko last first quarter and this time abangan na lang kung kailan ulit magsisimula ang aking mga episodes. So yan, nakikita ninyo. So yan yung OBB ko sa PE. Siyempre, nagpapasalamat ako dyan sa sa team ko sa Baguio DepEd TV Baguio Remote Team na naging successful tong episode namin. So yan. And then another Yes, sir. Go, sir. Napakaganda, sir. Nabilib ako dun sa ano. Yes, sir. Ano pa po yun, sir? And dahil nga dito sa episode na ito, malaking tulong din to sa ating mga learners. Especially, meron naman silang free TV na napapanood din sa Facebook page. Meron din naman din sa YouTube na kumbaga na-upload din ang aming mga episodes. So, yun. So, pag ako, under grade 5 ako sa physical education. Kumbaga basta abangan nila ang mga episodes na darating itong susunod na school year. And of course, meron din akong live streaming din. Wow! From DepEd E-Tulay. So ang title namin is E-Tulay ni Doc. Na kumbaga nagkaroon na katatapos lang ng third episode namin last Saturday na napapanood nila tuwing 11 o'clock to 12 o'clock noon. Wow. Sir, sa tingin po ninyo yung mga ganito, no, na very technology, ano na siya, na social media, alam mo yun, doon na napapanood, dito na nag-aaral. Sir, sa tingin nyo, ano po ang importance ng technology sa panahon ngayon po for the students, sir, at saka sa learning? Alam nyo kasi, iba na ang mga student natin ngayon, very much high-tech na rin sila sa gamit na kanilang mga cellphones, mga tablets, and of course kanilang mga laptop. Kaya malaking important din sa aming mga guro na talagang matrain na dapat maging high-tech na rin kami sa mga gamit namin dahil bukod sa gumagamit kami ng mga chalk at eraser sa Pisara, gumagamit na rin kami ng mga PowerPoint presentation, gumagawa na rin kami ng mga video presentation. Ayan. Na kumbaga isa rin yan sa malaking tulong sa ating mga estudyante because you know, tulad noon na naranasan mo na kumbaga is nakatutok na kayo sa libro, ngayon madali na mga bata sa pag-search kung ano ang kanilang i-research sa internet. Pero para sa akin, iba pa rin talaga pag nasa libro. Dahil yung iba pa rin yung mga, kasi nakakapag-research ang ating mga authors. Yan. So malaking factor pa rin ang paggamit ng ating mga libro. And of course, malaking tulong pa rin sa paggamit ng technology. For example, mga connection in itong blended learning. Sir, with that, tatanungin ko kasi sana kanina kung anong mas gusto mo, traditional or yung makabago. Pero mukhang nasagot mo naman na-explain mo naman na syempre may part din na okay din talaga ito, may part din na okay ito. But both is nakakatulong as long, di ba naman, sir, na nag-aaral ng mabuti. Sir, ano na lang po, ito na lang, for my last question sa'yo, sir. Ano naman po ang iyong advice sa mga katulad mong guro na hindi pa kasing confident mo? Kasi alam natin may mga teachers pa na talagang hindi kayang yung humarap sa mga ganyang videos. Ano ang message mo sa mga teachers na kagaya mo, sir? Okay, sa ating mga teachers, I know naman na na-try nyo naman na
makapagsalita sa harap ng mga tao. And of course, ang kailangan lang yan is yung confidence mo sa sarili mo and lakas ng loob. Ayan. So based on my experience talaga, never give up. Kung gusto mo maging isang broadcaster. So yun na lang, focus ka lang po ano mga bagay ang magkaroon ka ng sarili mong gimmick, magkaroon ka ng sarili mong pakulo. Ayan. So yun din ang isa sa mga nakakatulong yan is, kailangan din makibagay ka sa mga kumbaga sa mga kabataan ngayon. Kung ano yung mga uso ngayon, makibagay ka sa kanilang mga level. Sir, sa mga last naman, sa mga students, sir, na syempre nanonood sa inyong mga lessons, yung sa mga students na malapit na, sir, no? Malapit nang bumalik ang ating face-to-face classes. And of course, meron pa rin dyan yung parang blended pa rin siya na may mga online. Ano na lang ang mensahe mo, sir, sa mga students natin na nanggaling sa pandemic and ngayon ay mag-aaral na sila ulit? Of course, syempre malaking tulong na rin to dahil nga paunti-unti na rin bumabalik ang face-to-face. Kaya sa ating mga estudyante, huwag kayong mag-give up and huwag kayong sumuko dahil kinabukasan nyo ito eh. Kaya don't stop learning, continue mag-explore and huwag laging nakatutok sa mga online games, hindi ba? Yun ang lagi namin sinasabi. And basta't mag-explore lang kayo, magbasa, mga ganyan. And andito lang naman kami mga guro kung kinakailangan yung konsultahin, hindi ba? Kasi yan si Ren talagang naging student ko yan ng elementary Kaya ito ang sinasabi ko lagi sa inyo is yun lang, mag-focus, continue on striving, wag kayong malulong sa mga masasamang bisyo. Yun ang sinasabi namin sa mga kabataan kasi para sa inyo rin itong mga kinabukasan ninyo. Sir, with that po, baka may gusto kang pasalamatan, sir? Of course, pasasalamatan ko dito sa bumubuo ng morning talk show na ito. Malaking bagay na ito. And sa atin din, binabati ko rin ang aking principal, si Ma'am Esther Litilit, mula sa Baguio Central School and the faculty and staff. And of course, to SDO Baguio City, our Superintendent, Federico P. Martin, and also lahat ng mga administration and staff ng SDO Baguio City. And of course, mga DepEd TV Baguio remote team. Si Sir Andy, si Sir Jandy, si Sir Jeff, si Sir ang aking producer, si Sir Jazz, and ang aking DOP, si Elijah, and ang aking scriptwriter, si Ma'am Christine. Wow, sir! So, thank you so much po, Sir Frank. And sana po makapag-meet tayo next time para naman po makapagkwentuhan pa po tayo. Yes, sir. Sir, good morning and thank you so much po. Okay, thank you very much. Ayan! At yan nga po ang aking ibinida po ngayong araw, no? Si Sir Frank Lloyd de Guzman, na isa pong teacher broadcaster. Alam niyo, nakakatuwa kasi hindi na lang ngayon kung ano yung pinili mong profession ay doon ka na lang. Kasi nga, ngayon dito sa ating mundo na pwede tayo gumawa ng kahit ano dahil merong social media. And plus, hindi na rin tayo super mahiyain, no? May mga confidence na po tayo. Mas okay po na maghanap tayo ng ibang mga paraan para po makatulong sa kung sino man ang pwede nating tulungan para makapagbigay information or knowledge. And with that, we thank Sir Frank de Guzman. Yan po ang aking ibinida ngayong araw dito sa Ibaren. Mamaya, sino naman kaya ang huwarang guro din na ipapakilala sa atin ni Ma'am Shisheki? Makikilala natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Sisi promise sa milky ng batang 90s. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Pauline naman! Masakit ba ang likod? Ang
speechless o masakit ang ulo. Sa pauliniment yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng foggy at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. From isang huwarang guro dito sa Pilipinas at na TV broadcaster nga, this morning we have naman an international igorotang professor who is really flying high sa isang military school in New Mexico. We have this morning Miss Denvia Maslian. Good morning po, ma'am. Hi, ma'am. Good morning po. Good morning, naimbag nga morning, Cordillera in Baguio City. Hello, good morning. Oo nga, ma'am. We can hear you po clearly, ma'am. I know it's not morning in New Mexico ngayon because of the time difference. But again, una, ma'am, gusto kong magpasalamat for sharing your time with us. Ma'am, I just wanted to ask, how was it being raised by humble parents coming from the farming industry? So it's really difficult because I have to do both school and work. Kaya nga, ma'am, no, the struggle was different before. Ma'am, how about education? Let's talk about your education. And noon, paano yung education noon and now? And what were the challenges nung when you were trying to get out and trying to get and be educated? So ang challenges before was I have to go to school, and then after school I have to do work. And also before going to school, there are some household chores that I have to complete before going to school. So I think Yun, Yes. no, yun nga, ma'am, it's everyone's struggle. No kasdray nga kat, we wanted to really
educate ourselves. And ano nga no ma'am, ako din, my parents have told me stories about their struggles about education. Ni Mamakpay, kastoy, ni Papakpay, kastoy. So, it was different before. And now, during the age of our youth, iba na. Education is just handed out to them pa. Miss Demvia, ito pa, there is an inspiring story as you finished your primary and secondary and your education here in the Philippines. Pero ma'am, i-share mo naman kung paano mo na acquire yung unang masters mo. So my first master's, I came here in the US in 2007 as exchange teacher. Oo nga. At tas, ma'am, nakwento nyo nga no, na maraming nag-apply. I think there was 4,000 of you na nag-apply for this one. And isa ka sa napalad na nabigyan ng pink form. Ano nga ba itong pink form na to, ma'am? Yeah. So in 2007, I think it was July of 2007, the Los Angeles Unified School District went to the Philippines in Manila to interview teachers. And after the interview, you will know that you were hired by the school district when you were given a pink slip. Oh, exactly, ma'am. That's great to hear. Tas, Miss Demvia, you didn't stop there, no, ma'am? Because from there, you acquired your second master's. What was this master's about, and what was the motivation behind this? So yung tanong mo kanina na how did I acquire my first master's? I had to do my first master's in education. It's because I was here for an F1 visa, so I have to go to school for my master's, and at the same time, I need to teach at the high school. So when I finished my first master, it was on education, but at that time, before I enrolled, I was wanted to enroll in biology or master's in biology, but the school that I had or that I enrolled with, they don't have any masters in science. So in my second master's, when I was given the opportunity to get another master's, I was so excited. So what happened is, when I came to New Mexico, the state of New Mexico was giving an opportunity to teachers to get their masters in science, or masters in science teaching. So I said, oh, gusto ko yan kasi it's about science. So that master's was, at first it was free. So everything, all the tuition fee was free. And then I think nauubos yung budget. So we had to pay 10% or 20% of our tuition fee. But then the 10% or the 20% that I had to pay was reimbursed by my school, the New Mexico Military School. So like after finishing my second master's, it's like I only paid maybe 5% or 6% of the total tuition fee. Right. Ma'am, talagang hard work had really paid off. Miss Demvia, in a personal note, was there any struggle when you were acquiring your education? Because, syempre, we are not nuisance in this status quo that sometimes there might be, discrimination for